Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. It's Cope with me time na. Oras na to give yourself some love. Huminga, mamalandong, ngan sudlo naton kalugaringon para makakope sa daily stress sa aton kinabuhi. Updiak niyo bumiyahe, nga ni-navigate and ups and downs san kada adlaw nga kinabuhi para makitaan kusog nga dila permi sa aton kalugaringon. Mao sa mga nag-break pala, o sa mga may ginpipinsar nga problema, o sa mga karuyag mamiling guidance o comfort, adi and cope with me para updan ka. Remember, waray problema nga dako, kung nato na tubangon san ka isog, pagpaid, ngan kahibaro nga may ada mga tao, nga dala permi na mamati, ngan mag-cope with you. Mao get ready to tune in, abrihian niyo kasing-kasing, nga nupod kita lumayag pakadto sa self-discovery, personal growth, ngan resilience. Dinila sa Cope with me. Aton oras, 5 minutos ang naglabay sa alas 3. Hello, beautiful souls, and welcome back to Cope with me. I'm your on-air companion, Suzette Pretensio. Kaupod niyo permi sa Journey Called Life. Ngan kaupod naton sa Master Control sa Ramamonit Perito ngan si Engineer Francis Marnie Balvez. Maupay nga kulop sa iyo nga tanan, maupay nga Miyerkules sa nga tanan nga namamati sa aton yan na sa radyo, ngan mga namamati og nagkikita yan na sa aton sa FB Live and also sa YouTube. So good afternoon nga na din nakita sa midweek, not only that this is the midweek Wednesday, pero yan naliwatan kabut ngaan san aton pag-obserbar sa Quaresma, no? Yan na in Miyerkules Santo o Holy Wednesday. Ngan sa mga karuyag mga umpisal, pwede pa kamo humabol hangtod alas 4, so may 1 hour pa. Ngan kay kung diri makahabol yan na, pwede kamo pa humabol buwas nga adlaw, no? So ako ginaaghat kagud kamo nga
sa mga Romano Katoliko nga naton nga mga kabugtuan nga to practice ini nga sacrament. For me, sarang ko nga ni to sa Good Morning Eastern Visayas sa naglabay nga Lunes nga this is really one of the most beautiful sacraments sa Roman Catholic because it allow us to really see ourselves for all that we are. Ngan, it really takes great courage and it really takes great strength for us to admit that we are not perfect, that we are all imperfect, and that we are all human beings, that we commit mistakes and that we commit sins, diba? So for us to admit that to ourselves, diba, kasi man ng pagtikang, diba, okay, kung may dakatasan, katasan sacrament of confession, at ito nagtitikang nga nakaka-realize kita nga mali ato na ako ang ginimo diretto sakto. So the moment that you admit that and not only admit that but also to say it to another person, allowing them to view you as perfectly flawed, as imperfectly flawed individual, there is strength and there is immense courage in doing that. And that is why I find the sacrament of confession, the most beautiful sacrament san siningangatanan ng mga teachings. Of course, maray top sa Eucharist, but an sacrament of confession is really, I think, the most beautiful. Anyway, sa mga karag magkumpisa lagyan, pwede ka mo makahabol pa. There man mo ang pila. So, habol-habol ka mo, maybe buwas magdadamo ng pila kay Pilipino. Mahilig sa mga iton nga mga pagkatapusan na, asya na magkikiwa. Anyway, tika nga naton mga cope with May habits. So, yan na sa mga waray pa pamalandong san iyong mga karoyag i-confess. So siguro mapupuligan ka mo san sining aton first cope with me habit. So adi an Department of Health para sa aton meditation nga nadi siya para igiya kita sa naton mindful breathing, and if there is a thought that comes in, if there is a mistake or a sin that you have thought, don't brush it off. Just swirl it in your mind and allow yourself to breathe as we listen sa sining paggiya sa aton sa Department of Health. Humanap ng isang komportableng pwesto. Dahan-dahang ipikit ang iyong mga mata at ilapag ang iyong mga kamay sa iyong tuhod. Ituon ang iyong atensyon sa pagkakadikit ng iyong katawan sa kung saan ka man nakaupo o nakasandal. Pakiramdaman ang bigat ng iyong katawan sa iyong inuupuan. Siguruhing tuwid ang iyong likod at komportable ka. Huminga na malalim. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Habang patuloy kang humihinga ng malalim, i-relax ang iyong balikat, ang iyong tiyan, ang iyong mukha, ang iyong mga kamay, pababa sa iyong mga binti at paa. Bigyang pansin ang mga ito at dahan-dahang bitawan ang anumang tensyon. Ngayon, muling ituon ang iyong atensyon sa iyong paghinga. Obserbahan kung paanong dumadaloy ang hangin papasok sa iyong ilong, papunta sa iyong lalamunan, patungo sa baga, at palabas muli sa iyong ilong. Bigyang pansin ang bahagyang pag-angat at paglubog ng iyong dibdib at tiyan sa bawat inhale at exhale. At subukang gawing natural lamang ang paghinga at mag-relax. Ngayon, pagtuunan ng pansin ang pakiramdam ng iyong paghinga sa iyong ilong. Pakiramdaman ang iyong hininga habang ito'y pumapasok at lumalabas. Mag-focus lang sa pakiramdam na ito sa tuwing paghinga at paglabas ng hininga.
Maaari mong mapansin na malamig ang hangin pumapasok sa iyong ilong at mas mainit naman ang lumalabas na hininga. Kapag napaisip sa ibang mga bagay o kung may mga bagay man na nakakadistract sa iyo ngayon, bigyang pansin lang na ito'y mga naiisip mo lamang at bahagyang ibalik ang iyong atensyon sa iyong paghinga at huminga ng malalim at ilabas. Pansinin ang unti-unting paghinahon ng iyong katawan. Pagtuunan ng pansin ang iyong paghinga at payagang dumaan ang mga ibang laman ng iyong isipan at mga nararamdaman habang tuloy-tuloy ang paghinga. At kung ika'y handa na, ibalik ang iyong atensyon sa pagkakadikit ng iyong katawan sa iyong inuupuan o sinasandalan at dahan-dahang imulat ang iyong mga mata. Alright, ato 3-minute mindful breathing tikang sa Department of Health. Ngan ka din naman kita sa aton ni kaduha nga cope with me habit, aton sudlon na naton kalugaringon, aton pakianhan an aton kalugaringon sa mga pakiana nga diri naton permi nga nababatian and it is really amazing how one small question naton gin share san sini nga aton yan na segment naton journaling prompt segment is that it can turn into something meaningful and it can be turned into something nga makakabulig sa aton to discover ourselves and or also to discover our voices that will ultimately will help us nga mas makilala naton kalugaringon. So tara aton na sudlo naton kalugaringon, mag-journal kita an aton nga na pakiana yan nga kulop ini in my kabahin sa aton, of course, Holy Wednesday special sa aton pag-obserbar sa Semana Santa. So, pakiana, if you stood in the crowd during Christ's Passion, who would you have been and why? Utrohon ko, if you stood in the crowd during Christ's Passion, who would you have been and why? So ini nga journaling prompt giniimbitahan kita san pagpamalandong diri la san historical event nga san panhitabo nga gin o na eksperyensya ni Jesus to na nga iya passion an pagbetray sa iya an pag-torture sa iya an pagrisang sa iya sa krus, but also to reflect sa naton kalugaringon nga character naton choices nga na naton inner struggles. So ini nga aton journaling prompt gin papakianhan kita and it asks us to place ourselves sa emotional nga spiritual intensity san sadto nga experience san sadto nga nahitabo kan Jesus during his passion. So nato nga saring ko kanina betrayal, ang pag-torture sa iya, ang pagrisang sa iya sa krus, and ultimately aton i-identify an aton kalugaringon sino ba kita san sadto nga crowd during that moment. Kung adto kita kung nag-sister kita sa nga time, sino ba kita? So maybe some of you would find it difficult to identify yourself among that crowd kay siguro most of those people san nga crowd are mga imperfect individuals less than ideal sa aton Ginoo nga raon ta, diba? Because during that time no one really stood up for Jesus, diba? So it can be quite difficult to identify ourselves among those crowd but there is beauty when we identify ourselves, because when we name something mas nahatagan natin ito na atensyon and when we do it nato nagtitikang an awareness and healing. So kamo, if you are among the crowd during Christ's Passion, magiging kamo babagan ba kamo si Peter nga gin-deny si Jesus or si Judas nga siya gin-betray, or maybe you would be like Mary nga kundi quiet la siya but really the suffering that she feels anadto nga iya unwavering love adto nga quietly carrying also her sorrow just as Jesus did or kamo ba in ang mga bystander those nameless people among the crowd, or kamo ba nagmock
kan Jesus sa doon nga time nga gin sisistensyahan siya ni Poncio Pilato, or maybe you're like Simon of Cyrene nga siya nagbulig nga dadon an cross ni Jesus. So sino ba kamo san sa nga crowd pwede ka mo bystander la, or who would you be and connection sini sa aton sa yan nga aton Holy Wednesday and this is a special episode made for, of course, and sa aton pag-obserbar sa Semana Santa, traditionally, on Holy Wednesday, it is remembered as the day nga kundi nga na nagtika ang pag-betray ni Judas kan Jesus. So it's a day nga nag-highlight sa nga brewing, nga quiet tension niton nga may ada na ngayon in the quiet moments sa sining nga midweek there is a quiet tension and conflicted heart nga ng choices nga asyan magpuporma sa passion ni Jesus so but it's not about Judas it's about in many ways nga kita liwat sometimes because nahadlok kita and in moments of weakness and in moments of doubt nakakahimo kita sa mga butang we are not proud of that we are ashamed that we did so anini nga prompt ginbabaligan kita nga mag-explore kung hain ba kita sa aton kalugaringon nga spiritual journey ngan panano ba kita nagre-respond sa aton mga pain nga na feel naton mga sacrifices and truth nga aton na aatubang so most importantly ini nga prompt also helps us to choose how we can grow from all of these things so sa pagbaton sa sining journaling prompt, although makoreano maybe masiring ka nga to nga I identify myself maybe during that time nga ako in magiging curious bystander la marilak pa kay alam kung nahihitabo nga daan, it would be quite difficult to swallow that, or even bangin you identify yourself as Judas or Peter but just to be honest kay it is your journal, you don't have to say it to the world, diba? Kung na naman nimo baton sana, just quietly and honestly answer ani nga pakiana. Kaya ang goal sini di rin pan guilt trip but it's about awareness. It's about seeing who you are and it's about choosing to be better. Again, when we identify that we did something and we learn from it, we grow to become a better person. And it is really, in a journaling prompt, it is really about living with more intention and continuing on as we move forward. So, otrohon naton journaling prompt. Kung kamoy nagsister during the time of Jesus, if you stood in the crowd during Christ's passion, who would you have been and why? Aton oras 19 minutos ang naglabay sa 3:00. Mabalik kita nga naton igpapadayon. Aton pag-erestoryahay aadianayan mga pipira nga mga pahinumdom. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Calbayo. DYOG 882 AM. Alam mo ba na ang Sacobia Bridge ay hindi lang isang tulay? Ito ay simbolo ng progreso, hindi lang ng Clark, kundi ng buong Pilipinas. I have also noticed that this bold vision radiates from the elegant architecture of the edifices that you have built here. Sacobia Bridge has been attracting its fair share of visitors as its own tourist destination. Matatagpuan sa Pampanga, ang Sacobia Bridge ay isang 6-lane, 894-meter steel bridge na tumatawid sa Sacobia River. Parte ito ng New Clark City, Clark International Airport Access Road na nag-uugnay sa New Clark City at Clark Freeport Zone. Sa pamamagitan ng tulay na ito, mas pinadali ang access mula New Clark City papuntang Clark Freeport Zone at syempre sa Clark International Airport. Mas mabilis, mas magaan ang biyahe para mas marami pang negosyo, trabaho at opportunities. Sa nagbabagong Pilipinas, patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago. Layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabigyan ng dekalidad na edukasyon ang bawat bata, lalo na ang mga kapos at nasa liblib na probinsya.
Sa bagong Pilipinas, una ang kabataan dahil prioridad ang kanilang kinabukasan. Dito sa Clark, nagtutulungan ang Clark Development Corporation, OB Montessori at Bloomberry Cultural Foundation Incorporated para itayo ang CDC, OB Bloomberry Family Care Centers para sa mga batang Aita. Ibinahagi ni Teacher John Elisa David kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng pasilidad na ito para sa kanilang mga katutubo. Napakalaking halaga dahil ito po yung kauna-unahan na magkakaroon ng daycare po na magtuturo po sa 3 to 4 years old na mga bata. Yung mga practical life po, yun po yung una nila natututunan. Tapos po sa pagsusulat at pagbibilang at po pagbabasa. Sa nagbabagong Pilipinas, patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago. Binuksan ng Clark Development Corporation ang isang one-stop processing center. Layon nitong ihatid sa mamamayan ang mga serbisyo ng gobyerno ng mabilis at walang hirap gaya ng iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. Kabilang sa mga opisinang nagsisilbi sa pasilidad ay ang Pag-ibig Fund. Inihayag naman ni Presi, isang manggagawa sa loob ng Clark Freeport Zone, ang kanyang naging karanasan. Yung naging experience ko po dito sa Pag-ibig, one-stop Clark, napaka-ayos po ng process po nila at napaka-babait po ng mga nagpo-process po ng mga loans namin. Halos po wala pong pila yung pagpa-process po nila. Sa nagbabagong Pilipinas, patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago. Ang pangarap na magkaroon ng mas mahaba at malusog na buhay. Isang malaking hamon para sa mga limitadong access sa serbisyong medikal. Ngunit dahil sa buong pusong pagmamahal ni Pangulong Bongbong Marcos at unang ginang Liza Araneta Marcos, maisa sa katuparan na ang pangarap ng bawat Pilipino sa bawat sulok ng bansa. Ang magkaroon ng malusog na kasalukuyan at kinabukasan. Ang Lab for All o libreng laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat ay nakapagbigay na ng libreng serbisyong medikal sa mahigit 35 komunidad mula nang ito ay ilunsad noong Mayo 2023. Sa tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, hatidin ng Lab for All ang scholarships at iba pang suporta sa kabuhayan para sa mga Pilipino. Bawat buhay mahalaga. Sama-sama nating abutin ang mas malusog, mas malakas at mas maunlad na bukas sa tulong ng Lab for All. Mas marami na ang may trabaho. Yan ang good news ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma. Humigit kumulang 2 milyong manggagawa raw ang nabigyan ng trabaho. Bukod dyan, bumaba rin daw ang bilang ng unemployment rate sa bansa. Kung ating ikukumpara yung September 2023 sa September 2024, nagkaroon po ng magandang resulta ang nakalipas na taon. So from yung 95.5% na employment rate, naging 96.3 siya. Aton oras, 24 minutos sa naglabay sa alas 3, kamo inpadayon nga namamati sa Kaupod with me, your safe space on air. Only here at 82 kHz DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog. So sa pagpadayon sa naton pag-erestoryahayan na ang sining aton Holy Wednesday special, niya na nga episode, it is really all about one thing nga aton ginuungara kita nga tanan nag-uungara san sini nga butang ano, it is the longing san kahimyang or the longing for peace ano. Ngan saya na nga tema, the calm within, creating inner peace before the storm. Otrohon tema yan ano, the calm within, creating inner peace before the storm. So sinagkuhan ni kanina ano, nining yan ang midweek or unholy Wednesday ano, everything was quiet since sa stories and sa Holy Week story ano, waray milagro nga gin-perform sa Jesus, waray san big crowds or loud teachings nga usually ginihimo ano, pero sa luyosan sa nga bagan kamingaw, sa luyosan sa nga silence, nagtitikang na ano, ang betrayal, diba? The betrayal is unfolding nga nagtitikang ano, and panpagtikang san passion. So on Holy Wednesday, it is the calm before the storm ano. Ngan ini
nga feeling, the calm before the storm, asya ini an ato na feel sometimes dan ano. We know this feeling, 'di ba? Basta may bagyo nga ni halimbawa may super typhoon, tus kita nga this signal number 4 or signal number 3 na ko na pero waray man pa uran go na dir pagod masyado mahangin ora-ora pero maganahadlo ka ta no, especially sa nahitabosan sa Yolanda, 'di ba, na everything is quiet, everything is okay, but then pag abot na no sa ni Yolanda to na nagtikang na. So we know this feeling that when we sense something is heavy, antigo kita nga may mahihitabo ng malain, 'di ba? Gut feeling maybe ito, So, we sense this, a hard decision nga kinahanglan naton himuon or a challenge nga diri naton malilikyan, Although, diri kita antigo kung san matatabo an ini nga malain nga panitabo, pero naton kasing-kasing we feel it, nafi-feel naton kay kun may something nga mahihitabo, and usually that's something diri maupay, So like Jesus, nga kundiin siya carried this quiet weight kitaliwat in the face of calmness before the storm, ginimbitahan kita nga magpreparar diri magpanik, di ba, the moment nga na to before nga gin-capture si Jesus, di ba, na nangadianing siya, di ba, wala siya kaninang paupod sa mga disciples, sa mga apostles, pero nangadila siya, and after that nahitabo ito. So that is our invitation for today, is for us to prepare not by panicking, but by grounding ourselves and sininga kahimyang, sen calmness, because an kahimyang, it is not the absence of storm, pero asya ito an strength, an kusog nga ada sa aton sulod kay kun ada na an storm, ada nan bagyo nga aton ginaatubangan or aton aatubangon. So ang bagyo, literal or figuratively man iton nga bagyo, So asya ito, because para naman naton matetest when we are calm kay kung everything is also calm around us, So matetest la ito that we are truly calm if everything is in chaos, but kita, we are steadfast, we are still because we are prepared and because we are calm, So kay kun and the world is shaking so much, so much is happening, so much noise, so much chaos, the outside can be chaotic, but the inside, and sa sulod naton, it is calm, and that is when we can say, that there is an inner peace, there is calm within sa aton, So, kamo, maybe ada ka mo sa iyo point sa iyo kinabuhi nga adaliwat ka mo yan nasan iyo Holy Wednesday, the moment nga antiko ka mo nga something is about to happen, di ba? The moment that you feel that something is about to break, maybe you are waiting for a result, sa exam, or waiting sa something sa iyo trabaho, or maybe you are waiting for a confrontation with your loved ones, kay may dason conflict, or before a goodbye, So, siya man ganito, pag naguhulat kita, usually it is the most painful thing that we can do, di ba? Ito na-istoryahan na nga sa previous episode natin about the season of waiting. Ito na, the knowing, but not yet. So, dire pa kita pwede nga mag-take action because nothing is happening, not yet, diba? Waray pa nahihitabo. So, we go through our days, diba? Nga bagan, wala kita nafe-feel nga something wrong, So, we just go on about our days, diba? Smiling, aton ginhimo, aton mga dapat himuon, but deep inside, diba? We feel this tension. So, maybe you are also going through this, you're going through your own Holy Wednesday nga version. But iniyan akong ma-offer sa iyong kamaturan, ito nga the kind of inner heaviness, ito nga kabugat nga aton na-feel sa aton kasing-kasing it is deserving of attention. Although we want to distract ourselves, we want to move away from it because who would want, to feel those negative feelings, the heaviness that we feel in our hearts, But instead of moving away from it, sinagawa ni kanina, that heaviness, ito nga kabugat sa kasing-kasing, it deserves our attention, Diri, because we want to feed the fear, para mas magrabe pa naton na feel, mas magbugat pa, pero para mapreparar naton na naton kasing-kasing, mapreparar naton soul, mapreparar naton an aton kalugaringon. Kay, an bagyo,
the storms, it will come always, ano. So labi na di kita sa Pilipinas, so literal nga sa katuig, di ba, damo nga bagyo nato natubangan, and all throughout our lives, ano, liwat, we will weather a lot of storms, no. In a year maybe there will be many storms, maybe in a year no, not so much, ano, but the storm will come. And the thing that we need to do, ano, is that kinahanglan naton nga kinahanglan naton na mag-ground naton kalugaringon na diri kita magpanik, ano. So sini nga aton Holy Wednesday special ini nga aton pagrestorya haya na, ano, akon karoy gipakita sa iyo nga an stillness, an pagiging quiet, an pagiging kalmado, iton it is a sign of strength rather than it is a sign of weakness, ano, because in quietness there is wisdom. And when we are quiet, ano, and when we are truly trusting that the universe is unfolding as it should, ano, may daiton san peace. So how do we create an ini nga inner peace before the storm, ano? Una is i-anchor naton kalugaringon sa present moment. So kay ang kahadlok usually man ganano iton, it lives in the future, di ba? Damon nga what if mahitabo ini, what if mahitabo adto, di ba? So asya iton ang kahadlok, it lives in the future, but ang peace, ano, ang kahimyang, it lives in the now. So for example, ano, we sense nga there is something wrong that is about to happen, but right at this moment nothing is happening yet, di ba? Kamo inamamati la sa akon yan, ano, nababatian la niyo ang boses ko. So there is peace in the present moment, ano, but when we live in the future while listening sa siningaton programa, no, constantly thinking about all the what ifs, ano, so it takes away that peace because we live in the future when we are not living in the future pa, no. So when you feel this, so pwede ka mo maghima, no, you can name 3 things nga iyo nakikita, 2 things nga iyo nakakaptan, and 1 thing nga grateful ka. So for example, yan na akong 3 things na nakikita, akon microphone, laptop ko, akon watch, ano, akon relo. 2 things that I can touch, ano, mouse, ball pen, and 1 thing I am grateful for, akon pet nga si Casper. So ini nga exercise, ano, nakakabulig ini to anchor ourselves in the present because it pulls our mind back to the moment rather than from constantly thinking of all the what ifs. Panduha is pag-set sa inner intention, ano. When things feel out of control, so pwede ka mo maghimo ka mo mga affirmation, di ba, nga, okay, I may not control everything that will happen, but I have control kung na naman akong magiging reaction. So you can set that intention nga, let that be your shield, ano, aniton nga imo intention. Pantulo is we can pray and meditate, di ba? Kung dire ka mo nagpe-pray, you can meditate, ano, just sometimes, or maghimo ka mo sa mantra la, not necessarily a prayer, ano, just 1 sentence para ma-anchor naton na naton kalugaringon, ma-anchor naton an aton soul. And lastly, ano, is to accept the unknown without fear, diba? So it is very much normal nga mahadlok, ano, but let us all try to accept an iton nga uncertainty, to accept the unknown, and always remember nga it is okay, ano, to not know all the answers kay diri man kita manuhula, so we can't misal nga mga manuhula, diba? It's okay to not have all the answers, ano. So instead of asking na kung halimbawa may daka mo karoya himuon nga leap of faith, diba? Instead of asking nga what if something will go wrong, ano, what if this goes wrong, so try to reframe anito nga pakiana. Instead of asking that, what if you ask, what if I do this, mas magiging stronger pa ako, mas magiging mature pa ako, ano, mas makikita ko pa ang ako na strength. So ang pag-create, ano, ang paghimo sa inner calm, dire iton, ang pag-pretend nga waray maabot nga bagyo, di ba? Kay sen ko ni kanina, damo ang maabot nga bagyo sa aton kinabuhi, but it's really about, ano, ang pagpreparar naton sa aton kasing-kasing nga even if the storm will come, even if super typhoon man iton, ano, nga bagyo nga aton maaatubang sa aton kinabuhi, our hearts, our soul will not be destroyed by it, ano. We will not be destroyed by the storm. That is
what is all about when we say we create this inner peace and when we create this inner calmness. Aton oras, 36 minutos sa naglabay sa alas 3, mabalik kita sa aton programa Cope with Me pagkatapos la san pipira nga mga pahibaro. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, Calbayo, DYOG, 882 AM. Ang batang healthy, mas ganado mag-study. Karapatan ng bawat batang Pilipino ang makaligtas sa iba't ibang uri ng sakit at magkaroon ng magandang edukasyon tungo sa magandang buhay sa hinaharap. Pag-igihan itong vaccination campaign natin. Through the schools, dapat talaga magtulungan ng DOH at saka DepEd. So yan, pinag-usapan namin ni Sec Ted Derbosa ng maigihan at magandang naging rollout natin. Isang programang handog para bata ay malusog. Ganyan kami sa Build Better More program ng pamahalaan Marcos tuloy-tuloy ang pag-arangkada maging sa sektor ng turismo. Isa na dito ang restoration project sa makasaysayang isla ng Corregidor. Katuwang ang DOT Tiesa sa pagsasaayos di lamang ng historical markers kundi maging mga pasilidad para sa benepisyo ng lokal na turismo. Sa nagbabagong Pilipinas, patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago. Alam niyo ba kung para saan ang 1,620 pesos na travel tax na inyong binabayaran sa tuwing kayo ay lalabas ng bansa? In every peso that we paid lies the future that we make. Hindi lamang nagbibigay ng dagdag na koleksyon para mapondohan ang mga proyekto ng pamahalaan, ngunit nagbibigay din ng pagkakataon para sa ating mga kababayan na mabigyan ng hanap buhay. Alinsunod sa Section 73 ng Republic Act No. 95 to 93, 50% ng travel tax collections ay nagsisilbing pondo ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA, samantalang 40% ay nakalaan para sa tourism-related educational programs at courses ng Commission on Higher Education or CHED, habang ang 10% ay napupunta naman sa National Commission for Culture and Arts o NCCA. Upang maiwasan ang mahabang pila sa airport, para lamang magbayad ng travel tax, maaaring magbayad sa pamamagitan ng Online Travel Tax Services System o OTTSS. Sa nagbabagong Pilipinas, patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago. Para kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., mahalaga ang kapakanan ng bawat mamamayang Pilipino. Kaya naman tuloy din ang 30-year Railway Master Plan ng gobyerno, kagaya na lamang ng North-South Railways bukod pa sa Metro Manila Railway Systems. The L1C project has been a long time in the making, spanning 5 administrations, starting with President Estrada to President Arroyo, President Aquino, President Duterte, and now to mine. We owe this progress to the hard work and dedication of my predecessors. We must recognize their roles in helping making this dream a reality. Oras na matapos ang proyekto, maseserbisyohan nito ang mahigit 800,000 pasahero. Sa bagong Pilipinas, patuloy ang magagandang serbisyo para sa susunod na henerasyon ng Pilipino. Sa pamamagitan ng public-private partnership, mas bumibilis ang infrastructure projects ng gobyerno, tulad ng 8 kilometers at elevated 4-lane stall expressway project mula C3 Road sa Caloocan hanggang PUP Manila. Mula 2 oras, 20 minuto na lang ang tawid mula NLEX patungong SLEX. Matatapos na ito ngayong taon. Isa ang proyekto sa 8-point agenda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. So we will not stop here. We will continue to develop a highly interconnected road network that will facilitate our country's rapid, inclusive, and sustained economic growth. Aton oras, 40 minutos sa naglabay sa alas 3, kamo padayon nga namamati sa Cope with Me dinila sa 882 kHz DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog. Ngan sa pagkayana, mag-good vibes kita san pipira nga good news matikang sa mga magkadrodilain nga ahensya san aton gobyerno. Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Para sa aton siyahan nga good news pagpanalipod san katungod san mga OFW sa Malaysia ginharampangan. Nagkaurusa sa Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak ngan Malaysian Ambassador H.E. Dato
Abdul Malik Milven Castellano sa era pag-istorya mahitungod sa mga inisyatibo para mapakusog ang pagpanalipod ngan kaupayan sa mga overseas Filipino workers o OFW sa nasud Malaysia. Gintutukan durante sa nira meeting ang pagbug-os sa labor cooperation sa butgasan Pilipinas ngan Malaysia labi na sa care economy ngan pag-andam sa reintegration sa mga balikbayan nga OFWs. Luyo sini iraliwat na pagharampangan ang pag-upskill sa mga OFWs nga nan pag-andam para sa ASEAN 2025 nga pamumunuan sa Malaysia nga ASEAN 2026 nga pamumunuan naman sa Pilipinas. Nagpahayag ang duha nga nasod sa ira interes nga pormahon ang bilateral cooperation agreement parehas sa kasarabutan sa Pilipinas ngan Singapore labi na sa recruitment ngan pagproteher sa mga general workers. Sa pagkayana, may adasan 175,889 nga Pilipino nga nagtatrabaho sa Malaysia, 165,482 sa katunaan ng 10,407 nga nagtatrabaho sa kadagatan. Giin sa linurog gihapon sa meeting ang ika-61 anibersaryo sa diplomatiko nga relasyon sabot nga sa Pilipinas ngan Malaysia nga mga sadton pa ngan mga one of the former creators, four creators sa ASEAN. Sa dugang panaton nga good news, Pilipinas otro nga napili nga Vice Presidente sa UN Tourism General Assembly. Ginpili otron Pilipinas nga Vice Presidente sa 26th General Assembly sa United Nations Tourism nga mao gihapon ang magiging chair sa Commission for East Asia and the Pacific tikang tuig 2025 tub tuig 2027. Ini in pinaagi sa Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Si Frasco nagpartisipar sa ika-56 nga pagkatitirok sa UN Tourism Commission dito sa Jakarta, Indonesia nga kundiin formal nga ginpasa ang nominasyon sa Pilipinas. Nagpasalamat naman si Frasco sa suporta sa mga member countries nga iya ginpahayag ang dedikasyon sa Pilipinas sa pagpasamwak sa inklusibo nga dekalidad nga turismo sa rehiyon sa Asia Pacific. Para sa aton katapusan nga maupay nga balita, Department of Human Settlements and Urban Development nga Department of Labor and Employment nagkaurusa para sa pagtukod sa Workers Rehabilitation Center Complex. Nagkaurusa ang Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD nga Department of Labor and Employment o DOLE base mabuligan ang mga trabahador nga nagaantos sa samad o pagkadisgrasya sa trabaho. Pinaagi sa kasarabutan magtutukod sa Workers Rehabilitation Center Complex o WRCC sa Tanay Rizal. Ini nga sentro mag-o-offer sa mga medical nga rehabilitasyon, suporta sa panginabuhi ngan ang pagpaupay sa mga kamutangan sa mga trabahador. Sumalakan DHSUD Secretary Jose Rezalino Acuzar ini nga proyekto inusa nga paghimo para maipakita ang kaluoy ngan pagkilala sa mga trabahador nga naka-eksperyensya sa disgrasya durante san pagserbisyo. Asya ni ang kabagusan sa naton mga nahibilingan nga mga mag-upay nga balita yan nga kulop sa Miyerkules. Sa pagkayanan naman kita magdudumara sa visualization or grounding visualization para manggod mas makapreparar kita sa storm nga ato na ato bangon sa aton kinabuhi. So, let us all right at this moment take a short moment for stillness So pamiling ka mo sa komportable nga position, relax your muscles let your shoulders drop, relax your jaws ngan ipiyong yung mga mata ngan i-imagine while closing your eyes, imagine yung kalugaringon nga ada ka mo in the middle of the storm, but everything is in the middle of the storm and everything that surrounds you nga tanan is in chaos, pero sa imo
ada ka kalmado kahano nga natindog. And also imagine nga may ada sa glowing light nga ada sa imo heart. So niyan sa pagtikang sa naton short lang nga papamatian nga music ambient sound. So inin iyo hihimuon. So trohon ko close your eyes, imagine nga may ada sa storm nga nahihitabo. Imagine na nga ada ka you are standing still and that there is a glowing light nga ada sa imo kasing-kasingan. Ito na nga light asya, ito na imo faith asya, ito na imo strength. And of course, don't forget to breathe in and to breathe out. So let us do updiak niyo nga himuon an ini nga grounding exercise. Slowly breathe out. Ngan, say this to yourself also. Repeat after me. The storm may come, but I will not be shaken. Atrohon ta. Say this after me. The storm may come, but I will not be shaken. And for the last time, breathe in, ngan breathe out. Aton oras, 48 minutos sa naglabay sa alas 3. Mabalik kita sa aton programa pagkatapos lasan pipira nga mga pahinomdom. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Calbayo, DYOG 882 AM. Handa ka na ba para sa iyong susunod na biyahe abroad? Tara na't bumiyahe mula sa Clark International Airport, ang bagong international gateway ng bansa. This Clark International Airport is a key component in boosting the Clark metropolis as an investment and tourism destination. Mula Central Luzon, ang Clark International Airport ay nagbibigay ng mas mabilis, mas maginhawa at world-class na serbisyo para sa bawat biyahero. The world-class design of the new Clark International Airport Terminal has earned international recognition. It is hailed by the UNESCO Prix Versailles as one of the most beautiful airports in the world. Sa modernong pasilidad, mas malawak na terminal at mas maraming international at domestic flights, ang Clark International Airport ay dinisenyo para sa mas maginhawang paglalakbay. Parte ito ng Build Better More program ng Administrasyong Marcos para sa mas konektado, mas maunlad at mas progresibong Pilipinas. Sa nagbabagong Pilipinas, patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago. Ito ang Pasig River Esplanade sa likod ng Manila Central Post Office. Ito ang showcase area na ang Pasig Bigyang Buhay Muli Project ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pasig River, unlike any other, it has its own stories, its own lessons, and its heritage to tell. It reflects the unyielding resolve of the bayanihan spirit of the Philippines. Bringing the Pasig River back to life mirrors our ongoing journey towards a brighter future for our country. Magtutuloy-tuloy, bigyang buhay muli ang Ilog Pasig. Bagong mukha ng pag-asa at pag-unlad para sa bagong Pilipinas.
Free Wi-Fi para sa lahat. Yan ang utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kaya naman, umabot agad sa mahigit 9,500 na lugar ang nakinabang at 5,600 na geographically isolated and disadvantaged areas ang nabigyan ng digital access. Our power and internet services are continuously being upgraded in both capacity and connectivity. Sa ating free Wi-Fi program, halos 10 milyong unique user devices ang nakikinabang sa libreng internet sa mahigit 13,000 lugar sa buong Pilipinas. Nasasagap ito sa marami nating mga paaralan at mga malalayo at liblib na mga po. At ngayon, patuloy na pinararami ng Marcos Administration ang libreng Wi-Fi sa buong bansa. Target nilang maglaan ng libreng Wi-Fi para sa 40 milyong Pilipino pagdating ng 2028. Sa bagong Pilipinas, konektado ang buong sambayanan, walang Pilipinong mapag-iiwanan. Sa bayan ng Bolinao, Pangasinan, may saganang yaman na maipagmamalaki maging ng susunod na salinlahi ng bagong Pilipinas. Noong Nobyembre 2024, inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ng DOT ang makasaysayang Legacy of the Sea project upang higit na maitaguyod ang tourism potential ng Bolinao na kilala bilang Giant Clam Capital of the Philippines. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable. Naipatayo mga pasilidad gaya ng Welcome and Departure Pavilion, floating docks, hanging footbridge, viewport structures, mini experience center at iba pang eco-friendly facilities. Pangako ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na alagaan ng turismo, kalikasan at kultura. Aton oras, 52 minutos sa naglabay sa alas 3. Kamuin padayon nga namamati sa Cope With Me, your go-to radio show for navigating life stress. Sa pagkaya may nakatasan mga announcements, and una natin nga announcement matikang sa Department of Education o DepEd, pwede na tumawag sa Learner Rights and Protection Office para i-report ang mga kaso sa pan-aabuso kontra sa mga estudyante. Para sa pag-report, adi ang Learner Study Safe Contact Center Helpline 0286321372. Pwede liwat ka mo magtawag sa mobile number 0945-175-9777. Ngan pwede liwat ka mo mag-email sa weprotectlearners@deped.gov.ph. Ngan pwede ka mo bumisita ngan mag-message sa official Facebook page sa DepEd Learner Rights and Protection Office. Ngan may nakatasan panawagan kung sino man sa iyo ang nakakita o nakapurot sa nawawarang nga wallet nga an color brown leather, may day ni sulod nga ATM, driver's license, senior ID, national ID sa ngaran ni Isidro Vasquez nga taga San Policarpo, Carania Street. So sa mga nakakita o nakabiling sa sining nga wallet, pwede niyo ni i-turn over dede sa amon estasyon sa Radyo Pilipinas Calbayog, amon estasyon na adi sa City Hall compound sa DICT building, o pwede lot ka mo kumanto nala sa balay ni Sir Isidro Vasquez dito sa San Policarpo, Caranias Street. Harad naman magalas 4 aton oras 3:54 na anin nga alas 4 taradurungan kita nga mag 4 o'clock sa bayang habit para denget out. Niyan nga alas 4 ayaw kita kalimot nga mag-search and destroy sa mga lugar nga pwede panimalayan sa lamok, sugad sa mga daan nga paligad aton baldeng and drum, alulod, anything and anywhere nga pwede matirukan sa tubig, pwede iton nga maging breeding site sa kete-kete nga lamok. So aton ito ni panlabog nga aton iton pan nga itong mga balde nga drum. Once again, yan nga alas 4 taradurungan kita mag 4 o'clock sa bayang habit para denget out. Nga nantis naton tapuson, ini nga aton special episode yan nga Holy Wednesday, karegula mag-share sa iyo sa aton Bible verse of the day nga aton papamalandungan ini in matikang sa Book of Isaiah chapter 26 verse 3. You will keep in perfect peace those whose minds are steadfast because they trust in you. Otrohan naton, you will keep in perfect peace those whose minds are steadfast because they trust in you. So ini nga verse
ini nagsisiring sa aton nga ang perfect teeth direton siya in temporaryo nga relief lahano nga direton matikang sa aton pagkontrol san nga tanan nga sitwasyon, aton pagkontrol san nga tanan nga mahitabo sa aton but it is coming from sa naton pagtapod, pagsarig sa san Ginoo sa pagsariglot sa aton kalugaringon nga when the storm will come we will not be in panic rather magiging kalmado kita and we will not be destroyed by the storms nga aton maatubang sa aton kinabuhi so when your heart feels restless and if there is a storm nga you feel that will be coming into your life remember nga diri mo kinahanglan nga hulton nga matapos iton nga storm or iton nga bagyo antes mo ma-experience siya an inner peace or inner calmness nagtitikang iton sa pagtapod ngan pagsarig sa Ginoo ngan sa aton kalugaringon. So that would be the end sa siningaton Holy Wednesday special. As always, nagpapahinumdumak sa iyo to be the grace you need for yourself. That's all for today's episode of Kaupod with me. Mababatian niyo permi kada alas 3 to alas 4 tikang Monday to Thursday. And by the way, bawas ngayon off-air naman istasyon sa pag-obserbar sa Monday, Thursday ngan Good Friday ngan mabalik kami next week, April 21. So masunod an news update ngan pagkatapos masunod naman ano yung paborito nga programa an Billboard. Again, this is Suzette Pretencio. Kaupod niyo permis sa Journey called Life ngan kaupod liwat naton sa Master Control sa mamunit perito ngan si Engineer Francis Marnie Balvez. Aton oras 3:57. Salamat sa pamati ngan happy Wednesday. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Kalbayo, DYOG 882 AM. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Philippine Standard Time, 3:58 p.m. Maupay nga kulop sa iyong tanan as shiny ang mga balita yan na nga oras. Tulo nga gobyerno lokal sa Samar magsiserbe como forwarding staging area sa arabot nga eleksyon. Detalye pamatian naton matikang kan Charmaine Perito. Radyo Pilipinas Report. Balita sa Samar, magseserbe como temporary storage location ang Bungtusan Basay, syudad sang Katbalogan ug syudad sang Kalbayog sa probinsya sa Samar para sa mga election-related transmission devices ug peripherals sumala sa lista sa transmission group. Inikabahin sa pagpangandam sa I1 joint venture, opisyal nga provider sa secure electronic transmission services para sa tederaon nga piniliay. Ang mga ekipahe, lakip na ang Starlink satellite communication sets, solar panels, ngan baterya, gagamiton para sa mas paspas nga pagpadaras na election results tikang sa mga tayaw nga lugar. Ini nga mga pitad, nagpapakita sa padayon nga paningkamot sa COMELEC para sa limpyo, hapsay, ngan moderno nga eleksyon. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. High-powered firearms na bilingan sa Kalbayog City. Ini igbabalita sa pagbalik ni Charmaine Perito. Radyo Pilipinas Report. Usa nga tago nga arsenal san mga armas ang nadiskubre san kapulisan sa barangay San Jose, Calbayog City, dida san aga san Abril 15 durante sang gindumara nga coordinated operation kontra illegal firearms. Pinaagi san koordinadong nga operasyon san Provincial Intelligence Unit san Samar Police Provincial Office, Calbayog PNP, San Jose PCP, ngan RPSB Villahermosa narikopo sa mga awtoridad ang 7 nga armas de fuego upod na ang mga KG-9 kalibre 45 pistol,
magazine, bala, ngan mga empty shells. Nakita nini sulod sa nusa nga sako, pinaagi sa nusa nga informant. Ginsususpetsahan nga gingamit ini sang grupo ni Jimmy Managaysay usa nga posible nga private armed group leader sa Region 8. Ang operasyon kabahin sang kampanya kontra loose firearms ngan kabahin sang preparasyon sang kapulisan para sa malinawon nga piniliay. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Asya doon kabugusan sa mga balita yan na nga oras. Padayon ka mo pamati sa DYOJ Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pretencio para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.